Babagsakan na naman ito, 600 pesos. Budget meal lang na panlaro. Brand new condition, 500 na. Disente pa rin po yung mga natira. Babagsakan na naman po tayo ng presyo dito, 30% off. So ayan po yung mga natira pa na naka-sale ngayong araw. So ang kagandahan po, marami pang magaganda na kahit nakalipas na po yung ating new arrivals, disente pa rin po yung mga natirang sapatos kahit papaano. So ito yung dalawang Jordan 4 natin, nandito pa rin. Kung 950 to, siguro nasa 600 pesos na lang. Inisa muna natin yung lens. Yung kitang-kita nyo na, yung dalawang Jordan 4 po, nasa 600 na lang. Kaso 7.5 lang po yung isa. Yung isa naman 8.5. Kaya siguro natira kasi alam nyo naman, hinahanap ng tao mga nasa 9 pataas. So, sa mga pang-basketball natin, marami pa rin magaganda. Ito yung Hanta natin na 7.5, 850 nasa 500 pesos na lang. Maganda pang quality nitong Hanta na to, Thunder. Yung 1.3 yan, nasa 900 pesos na lang po yan. Itong sakay na to, 1.3, nasa 900 na lang din. Yung basketball natin na okay pa, ito yung Hanta na ganito. Gordon Hayward, 1.250, nasa 900 na lang din po yan. Walang issue sa ilalim. Napakaganda po ng ilalim niya. Umabol po kayo, yung mga naghahanap po ng budget meal lang na panlaro, pamorma, ito 1.250, nasa 900 na lang din po yan. Siyempre meron pa rin mga Kyaodan, tapos mga generic na basketball shoes. Same din po sa ating mga pambabaeng sapatos. Lahat po naka 30% off. So itong Vans na to, brand new condition, 950, nasa 600 pesos na lang po yan. Puma na yan, 850, nasa 500 na lang. So yung mga old stock natin, lahat po naka 30% off din po lahat. Yung mga Vans and Converse natin, tapos itong mga pang-basketball. So yan lang, live po kami ha, pagkagabi, 6 PM to 9 PM para makahabol din kayo sa mga sapatos na naka 30% off. And lahat po yan, yan yung ilalive namin, dadagdagan na lang namin ng mga magaganda pa dito. Ito, nandito pa rin itong mga Yeezy natin, itong mga Vans. So yan lang, marami pong salamat sa inyong oras at panahon. Tapos nag-elevate, malamang dope, nag-broke kasi hindi ka nag-behave. Dami ng smoke, nag-load, nag-choke, tapos nag-elevate, malamang dope, nag-broke kasi hindi ka nag-behave.